welcome back to my channel, Violystv. At kung bago pa dito sa channel ko, please to consider to like and subscribe. For today's vlog guys, mag-unboxing na naman tayo sa aking mga pasaBUY na succulents. Ayan, dun kay Angel Hara channel, pasabay po ako at samahan niyo ako mag-unboxing. So ayan guys, let's start! Excited much kasi hindi ko alam talaga yung laman nito. Kasi matagal na to na binili niya. So, kakapadala lang ulit. Halos nakalimutan ko na yung ibang laman nito. So, ayan. Samahan niyo ako, guys. Ayan, may pa putsi-putsi. Patunog. Then, sino ang mga nandito? Unahin natin to sa naku. Nagkaano na sila. Nagkabulaklak na. Sino to? Si Lila. Ayan guys. Wow! Ang dami ng bulaklak ni Lila. Nagkabulaklak na siya sa loob ng box. Kasi nung dumating to, pinaano ko lang, pinasingaw ko lang, inopen ko lang yung box. Tapos pinabayaan ko na sila kasi wala nga time para mag-vlog dahil may work ang lola. At ito si Lila. Ang ganda diba? Ang dami kabulaklak oh. Yan. Parang ano tayo, parang green room. Doon niya binili. Sa Nagano Ken. Yan, ang ganda no. Lila. Yan. Next is sino ba ito? Ay, si cute na ano, hala, tuyo na oh. Si Purple Delight. Si cute na Purple Delight. Ayan. Tuyo na yung lupa niya. Kailangan ng diligan. So, ayan. Ayan. Tapos, sino pa ba? Sino pong mga to ah? Ito si Flash Puppy. Ayan. Baliktad na naman kasi. Kaya hirap basahin. Si Flash Puppy. Ayan. First time ko nito. Wala pa ako nito. Ang ganda diba? Flash Puppy. Ayan. Try natin yun siya. Tapos, nagleggy na. Tumangkad na siya. Si Campfire. Naku, natamlay na si Campfire. Yan. Kasi ang tagal niya na talaga guys sa box at nagleggy na siya. Oh. Yan. Pero maganda pa rin. Madali lang yan. Iripat natin siya lang ngayon. Then, sino to? Si Campfire ba ulit to? Yan. Si Campfire pa rin. Dalawang pots ni Campfire. Then next sino to? Hirap pa sa'yo na pangalan. Arachoy din yung Sebenis. Semper Vivum. Ayan oh. Ang hirap niya basahin. Ang hirap ng ID. Tapos, sino naman ito? Oh, cute din ito. Wala siyang ID. Pero family siya ni ano yan, ni Campfire. Ang cute din. Oh, ang red. Tapos, sino pa ito ah? Ito ganun din. Same sila. Dalawang piraso. Let's see, Purple Delight. Ayan. Tapos, ayan. Purple Delight ulit. Oh, ayan. Si Purple Delight ulit. Hindi ako mahilig sa Purple Delight, no? Hindi masyado. Halata na mahilig si Violystv ng Purple Delight. Sino pa ba ang mga nandito? Ito mga cute. Sino ang mga to? Oh. Ayan. Ang cute. Walang ID. Hanapin natin yung ID niya.
Korean succulents to, guys. Ayan siya. Then, ayan, Korean din to. Hindi ko alam ang kanilang mga idea kasi nakalagay. So, ayan. I-search natin yun. Search lang yan. Madali lang yan. Ito rin. Ang cute. Ito yan. Tapos, ito din. Pak! Ang ganda. So cute. At may ugat na sila, guys. Pak! Ang ganda ng ugat. Oh. Ang haba na ng ugat. Ang ganda. Nag-ugat na sila dito sa box. Then, meron pa. Ayan. Thank you. Ito yung previous ni seller. Thank you, seller. Yan, ito naman guys, ang bagong box na to is pinasabay ko sa Korea. Yung isang lang tita friend namin sa SGJ, sa group, Succulent Japan group. Nag-order siya sa sa Korea. Direct siyang order. So, nagpasabay ako sa kanya. So, ayan. Ipapakita ko sa inyo. Ang dami tissue. Wow na. Sapat tissue. Ang dami. So, ang daming tissue lang. So, ayan guys. Itong ating finale. Yes. Tjan-tjararan! Si Madiba! Ang laki. Ano to yung jumbo size daw to guys. Si Madiba. Ang ganda nung yan siya. Mas malaki pa siya sa palette. Ayan. Ang ganda oh. So excited. Happy much. So ayan. Thank you Madiba. 24 hours later. Ayan guys. Unboxing tayo guys. Samahan niyo ito. Galing to kay Shizuoka na seller, si Ate Airi Kawaguchi. Ayan. Marami-rami to guys. Ayan. Gusto natin. Ayan. Una ay si pasensya na sa kamay ko madumi. Si red lipstick. Ayan. Ang ganda oh. Crested na red lipstick. Ganda no? Ayan. Next is sino bang mga nandito? Sino to? Mimosa colorata. Ayan. Ayan guys, si Mimosa colorata. Laki na rin. Next is si Mendoza na hindi stress. Green na green. Ito pa. Ito mga ito. Tito Buns. Order ako ng ilan to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pieces na Tito Buns. Ay, may ugat na siya. Ayan. 6 pieces to. Ilalagay ko kasi to sa arrangement. Ayan. Ayan sila. Ang dami. Then next is Dream Rose. Buksan natin si Dream Rose. Ito yan.
Luster na Dream Rose. Next is a Ice Heart. Ayan siya guys. Ayan. Ayan siya, malaki. Wala pang ugat. Ayan. Malaki no. Ice Heart. Tapos, ito si saan na? Ito si Shirley. Yan guys, si Shirley. Ganda. Tapos ito si Blood Robin. Ay, hindi pala. Blood Romeo, sorry. Blood Romeo pala yung niya. Ganda nito guys. Ang ganda sa sabon. Yan. Okay. Ganda diba? Malaki si Blood Romeo. At ito si ano pangalan nito? Sakyang. Sako din si Sakyang. May baby ah. May baby si Sakyang. Ang laki oh. Yes. Tapos ito, mga ano to. Mga West Rainbow na maliliit. Mga ano to, 5 pieces. Tapos ito, thank you ka Ate Seller. Ang kanyang freebies is si, ano to? Si Robin. Robin daw yung name ng freebies. Ito yan siya. Ayan o. Ang cute. Tapos yan, mga ano na to. Mga West Rainbow na may ugat na rin. Ayan. Ganda. 5 pieces naman to sa West Rainbow. Ang cute. Oh girl, you got me going psycho. Oh I know, 네 부위 동원해줘. Oh I go, you got me going psycho. Oh I know, 네 부위 동원해줘. Oh girl, you got me going psycho. Oh I know, 네 부위 동원해줘. Oh I go, you got me going psycho. Oh I know, 네 부위 동원해줘. Oh girl, you got me going psycho. Oh I know, 네 부위 동원해줘. Oh I go, you got me going psycho. Oh I know, 네 부위 동원해줘. So, ayan guys, that's all our unboxing for today. Salamat sa pagsama sa akin. And if you like this video, please give it a thumbs up. And don't forget to like and subscribe. And hit the notification bell para updated ka sa akin mga video. See you in my next vlog. See you, bye!